Hi guys! Welcome back to another video. Ayan, may bago na naman tayong video. And for today's video, tatanggalin ko lang to guys. And ginamit ko nga pala dito is yung LILYCUTE na gel polish. So, nude lang siya. Tapos, white tip lang sa dulo. And then, naglagay lang ako ng konting pearls. So, natanggal ko na yung sa kaliwang kamay ko. Ngayon naman tatanggalin ko lang yung sa kanan. Gamit lang ako ng lumang nipper para tanggalin yung mga pearls na nilagay ko. So, ito yung gagamitin kong pantanggal ng gel polish. So, dahan-dahan lang yung pagtanggal ko dito guys kasi natural nails ko na yung matatamaan kapag diniinan ko yung paggamit. So, very light hand lang ang gamit ko or light pressure lang. And then, bababaan ko lang yung speed kapag medyo malapit na ako sa cuticle and sa sidewall ko. So, yung kabila guys is nagupitan ko na. Gagawin ko lang din yung sa kanang kamay ko. Gugupitan ko lang and then shape ko. And then, magne-nail prep na ako. So, sa pag-nail prep, dahan-dahan lang din. Huwag masyadong gigil mag-nail prep. Opo. So, after ko siya i-push back, i-scrape ko naman siya. And then, ito nakikita nyo to guys. Sobrang satisfying sa pakiramdam kapag natanggal to. So, ayan siya. So, ayan, scrape ko lang siya using yung other end ng aking pusher. And then, after nyan, gagamit lang ako ng nail prep bits ko. So, sa nail prep bits, 5,000 RPM lang ang gamit ko. Kung matagal ka nang nanonood sa channel ko, alam mo na kung paano ako mag-nail prep. So, chill ka lang dyan. And then, gagamit lang ako ng ball bit. After nyan, gagamit lang ako ng sanding band. So, sa sanding band, 2 to 3,000 RPM lang yung gamit ko para lang matanggal lahat ng shine. So, maglalas yung ating extension kapag walang shine. Kaya, make sure walang shine yung natural nails natin. And then, for this set guys, gagamit lang ako ng fake nails. So, since hindi mahaba tong fake nails na to, hindi ko siya isasagad hanggang sa pinaka-cuticle ko. And also, after ko nga palang mag-nail prep ng natural nails ko, ipiprep ko rin syempre yung pinaka-fake nails para mas maganda yung kapit ng fake nails sa nails ko. Then, gagamit lang din ako ng flashlight na ito and ang aking base coat. Also, Born Pretty Nail Primer and Nail Prep Dehydrator. So, dehydrator muna. So, itong dehydrator guys, hindi to kailangan ng UV. Air dry lang siya. So, after niya matuyo, lalagyan ko naman ng nail primer. So, ang primer ng Born Pretty is medyo matagal matuyo. So, kailangan hintayin nyo siyang matuyo. Air dry lang din siya. And then, gagamit ako ng base coat para i-attach yung aking fake nails kasi allergy ako sa nail glue. And mas gusto kong ginagamit yung base coat kasi mas maganda siyang pang-attach sa fake nails for me. So, maglalagay lang ako ng enough. And then, kapag nilagay ko to, I'm gonna make sure na wala siyang bubbles kasi pag nagkaroon siya ng bubbles, pwede siyang mag-cause ng lifting. So, make sure lang na wala siyang bubbles and naka-align siya ng mabuti bago nyo siya i-cure. Gagamitan ko lang siya ng flashlight pang cure for at least 10 seconds or 15 seconds. So, kapag okay na ako dyan, proceed naman ako sa ibang fake nails ko. So, as you can see guys, naglalagay ako ng enough na amount nung pinaka-gel para hindi ko na siya kailangan sobrang i-push. And makikita nyo dito, hindi ako naglalagay ng sobrang pressure sa pag-push. Yung gamit kong fake nails is bigger size compare sa natural size ng pinaka-nails ko. Then after nyan, cure ko lang siya ng complete 30 seconds. And after ko siya i-cure, proceed naman ako sa paglalagay ng base coat from natural nails papunta sa aking fake nails. So, dito guys, gagamit ako ng dalawang coating ng base coat. And then, cure ko yan for 30 seconds. So, after ko siya i-cure, pupunasan ko lang yung base coat ng alcohol para pag nag-file ako is hindi mapupunta lahat ng dust sa aking file.
Ayusin ko lang yung shape ng aking nails. Tapos, i-blend ko lang yung pinaka-fake nails tsaka yung pinatong kong base coat kanina. So, after ko siyang i-file, i-brush ko lang muna, tanggalin ko lang yung dust, tapos lalagyan ko siya ng primer. So, after ko siyang lagyan ng primer, patuyuin ko lang ng konti. Again, air dry lang to guys. Hindi siya primer na gel, kaya no need i-cure sa lamp. After ko siyang ma-air dry, papatungan ko siya ulit ng base coat. And makikita nyo dito na talagang parang natural na yung fake nails. And then, proceed na ako sa aking color gel. So, gagamit ako ng Rosalind sa shade ng orange and 70% alcohol para sa aking solution. And syempre, polygel brush. So, dito guys, habang ginagawa ko to, nakabukas yung aircon ko. Kaya hindi masyadong sticky yung aking polygel. And mind you, yung polygel ng Rosalind is very blendable siya. Hindi siya yung matigas and hindi rin siya runny na polygel. Pero kahit hindi siya runny, malambot yung kanyang consistency. Kaya wag kayong maglalagay ng sobrang daming alcohol sa brush ninyo. Make sure na kapag dinip nyo yung brush nyo sa alcohol, huwag nyo siyang ididiretso kaagad sa polygel. Itaktak nyo lang muna ng konti para, alam mo yun, hindi siya maging runny. Then, cure ko yan for 30 seconds lang muna. Yung lamp ko nga pala guys is very powerful. Kaya kahit na 30 seconds lang, minsan kahit 10 seconds nga lang natutuyo na siya eh. So, madali ko lang siyang ma-cure. Siguro kung lower yung power ng inyong lamp, gawin nyo siyang 60 seconds or mga 2 minutes. And before ko siya i-cure, lagi ko nililinis yung sidewall niya. I'm making sure na walang nakadikit sa cuticle ko or sa skin ko bago ko siya i-cure. Palagi nyo rin nilinisin yung brush nyo guys. And then, gagawin ko lang siya sa lahat ng nails ko. So, dito guys, sa aking index finger, hindi ko siya kakapalan. Medyo ninipisan ko siya para medyo may pagka-see-through or parang may pagka-jelly yung dating nung polygel ko. Parang gagawin ko lang siyang pinaka-background kasi maglalagay ako ng design later. So, yung sa index finger and sa aking ring finger, pareha siya ng design. Manipis lang yung pagkakalagay ng polygel. And then, the rest of my nails is pare-parehas lang. And then, lagyan ko lang ulit ng alcohol, tapos tanggalin ko lang yung tacky layer. And then, pa-file ko lang siya ng konti. Lagi kong minimake sure guys na hindi masyadong maumbok yung nails ko, lalo na pagdating sa cuticle part. Ayoko na masyadong makapal sa part na yan kasi mas mataas yung chance na magkaroon ng lifting kapag sobrang kapal sa bandang cuticle part. So, ninipisan ko lang yan. Ito guys, nakikita nyo to. So dito, medyo natataasan pa ako dyan. Kaya, babawasan ko pa yan. Ayoko talaga ng mataas yung cuticle ko. And then, after nun guys, gagamit na ako ng mga pag-glitters, ayan, basta yung glitters na yan. I-mix-mix ko lang to guys. Maglalagay lang muna ako ng base coat para may pagdidikitan yung mga glitters or broken glass na gagamitin ko. So, iwan ko lahat ng link sa description. I-click nyo lang yon kung may mga magustuhan kayo para diretso na kayo sa seller. So, cure ko lang yan guys. Tapos, lalagyan ko siya ulit ng base coat. Tapos, papatungan ko ulit ng panibagong design.
And then, encapsulate ko siya using your sugar. And then, kukure ko lang to for 30 seconds. After ko siyang gamitan ng electric nail file ko, gagamit pa ako ng nail file para mas ma-define yung shape ng aking nails. And then, after ko siyang i-file, gagamit ako ng sanding block. Then, ngayon naman, maglalagay lang ulit ako ng primer. Mostly, dun lang sa part ng pinaka sidewall ko at saka ng cuticle part. Kasi dun lang mostly yung lifting. Then, air dry ko lang. After ko siya mapatuyo, maglalagay na ako ng top coat. And then, cure ko lang yan for 30 seconds. And then, proceed na ako sa paglalagay ng bling, or diamante, or bato, or kung ano man ang gusto nyo itawag dyan. Correction pala, hindi pala sa ring finger guys, sa pinky pala yung nilagay kong design. Shungality Award. So, after ko siya ma-cure, gagamit na ako ng rhinestone gel. And sa GL ko nga pala ito nabili. And then, yung aking rhinestone picker. And then, ito yung mga gagamitin kong pang-design. Iwan ko lahat ng link sa description, guys. And then, gagamit ako nitong Toby na line brush, number 01. Lalagyan ko lang ng rhinestone gel yung mga gilid-gilid ng aking stone. So, kapag ganito guys, nasisecure niya yung mga nilalagay ko malalaking bato or malalaking nail design. And at the same time, hindi siya sasabit sa hair ko. And cure ko lang yan. And mostly, kapag mga ganitong klase ng design, gusto kong nilalagyan siya ng top coat para hindi mawawala yung kulay niya. Kasi minsan kapag mga ganitong klase ng nail design guys, natatanggal yung kulay niya or nagfe-fade. Pero make sure kung meron siyang mga diamond or meron siyang mga bato-bato, huwag nyong lalagyan ng top coat para hindi siya magpa-foggy. Then, kakat ko lang to. And then, lalagay ko lang siya sa aking thumb. So, i-bend ko lang siya ng konti kasi hindi naman pantay yung nails natin. Kaya, kailangan medyo i-bend ng konti yung ating design. And then, ayan na siya. After nyan, kukure ko lang. Tapos, lalagyan ko ng builder gel, yung gitna ng heart. Tapos, lalagyan ko lang siya ng mga palamuti-palamuti, mga glitters, or yung mga broken glass ko dyan. And then, cure ko yan for flash cure lang, kahit mga 10 seconds. And then, papatungan ko siya ng makapal na bead ng your sugar na builder gel para mukha siyang 3D. So, hindi siya mabigyan katarungan sa video. Pero may 3D yan. So, ayan na siya guys. Tapos na. And kuha to sa camera ng phone ko, which is tsaka. Ang labo niya dito. And then, sa end ng video na to, ipapakita ko rin sa inyo yung 3 weeks growth ng aking nails. So, yun lang guys. Kung di pa kayo nakaka-subscribe, please do subscribe. And paki-like na rin tong video. Thank you so much for watching guys. Sana nagustuhan nyo tong design ko ngayon. And have a nice day. God bless everyone. Bye!